Dati, 60 kilos lang ako. Ako naman ay 57 kilos. This is us before. And this is us now. Two years ago, we started a mukbang channel, eating different kinds of foods, from small to large and expensive ones. Isa sa naging problema ko ngayong tumaba ako ay yung hindi ko na masusuot yung mga paborito kong damit. Oh no! Pang! Ang kahirapan pa dyan, dahil nasanay ka ng kumain ng madaming pagkain, sa panahon na konti na lang yung kakainin mo, hindi ka na nabubusog at mabilis kang gugutumin mo. Gutom mo sa kumo? Kutsur, di pa uy bagong ikang kaon. Kung nangamba po kayo sa kalusugan namin, ay ganon din po kami. Maraming salamat po sa lahat ng concern sa kalusugan namin. Natural lang po talaga na lulubo yung katawan namin. Sa dami ba naman ng mga pagkain na nakain namin for the past 2 years. Hindi po kami nagsisi sa nangyari po. At sa katunayan po, grateful po kami. Kasi nakain po namin yung mga pagkain na dati po hindi namin nabibili. At yung mga pagkain na first time pa po namin natikman sa buong buhay namin. Kaya mga kastudyo, nakapag-decide kami ni Mrs. na mag-take actions. Mayroon kaming dalawang paraan na naisip. Unang-una po, exercise. Pupunta kami sa gym para masimula na po yung aming weight loss journey. Pangalawa naman, yung diet. Kasi kahit araw-araw kang pumunta ng gym, useless na po lahat kung wala talaga yung diet. Huwag kayong mag-alala mga kastudyo dahil magmumukbang pa rin kami. Sa isang linggo, 6 na araw kaming magda-diet. Tapos sa pang-7 araw, yan yung tatawagin naming cheat day. Kung saan, kakain pa rin kami ng mga masasarap na pagkain. Alam namin hindi ito madali. It needs self-discipline, motivation, perseverance, patience, and commitment. Meron kayo tayo niyan, no? Meron! Kaya natin to pa. Kayang-kaya. Power! Tingin mo, ilan na kayong timbang mo ngayon? Matagal na akong hindi nakapagtimbang pa. Tara! Ato to gym? From katimbang ta? Tara! Yan mga studio, dito lang tayo sa gym ngayon. Dam! Hoy, hello mga kastudio. Siya po yung nagmamanage ng gym dito mga studio, yung kapatid ko. So, nag-decide na kami nga magkuhan ba? Mag-gym na ba? Gym, ako. Matimbang na? Timbang sa taon na. Ang tara, timbangan eh. At araw-araw na dito. Grabe, ang laki pala ng nadagdag sa timbang ko mga ka-studio. Almost 14 kilos po. Kasi dati po, 60 kg na ako. Malaki din ang dadagdag sa akin pang mga 7.5 kilos kasi dati 57 kilos lang ako. Okay lang yan, ma. Ulitin natin yan. Mas mula natin mag-gym. Tara!